paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 5:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulapyo dasayan kabuwasan. Makter yung lingkor at Timog Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat ditanad technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Tan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Nakaibang manaani si kapaborito Errol Horado. Agunatan na Huwebes Pizza 1. Unaan niya agaw at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason child abuse inaresto impisok at kulungan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Puol si Miklab kagamitan asimot. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Akamotorsiklo ni Bangga at sa kiyaluluganan duwaran katao asugat-sugatan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Tricycle driver imbatik dyan patambalan kaya rin abangga lega nyo umbubultang karsada. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Estudyante na aksidente. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Ex-mayor tan na veteranon journalista pinaltog inatoy. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Bureau of Custom analunggaring 101 million piso ya kantidad na marijuana akumpiska. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Malacanang nan-aburedo at Chinese spy. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Naareston Chinese spy at Kumilik. May babali deleksyon. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Vice President Sara ipatawag na Department of Justice ni Paakar at Bantatunya. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras tila alas 5:10 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Anyos si estudyante na to'y ad aksidente.
Agawa jada karukuya na karsada na barangay Taluspatang Bali na Malasiki, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Mark Jason na pagtaghan ang tsita. Baulaki ay residente na barangay Butawa, Dabitlan, Baloy. Jad ginawa ng investigasyon ng pulis sa tanunong at palapag na saraya akay matunad aksidente. Sa may biktima sumanmamaniho na black Yamaha NMAX 150 ya mamarap jad west direction paunla at Bali na Malasiki, Pangasinan nan simabi at pakorbadan na dalan alos kontrol to niya sumunod bilatan na bimasig at akaparadan Alpha truck jad biyak nakalinya. Sa may biktima so inawit jada patambalan piyan na tambalon sa agamuranturan sugat bang balat jad biskag na impakabasig na uluton niya singagan na sa may inatayan tuntampol. Akabatan niya sa may biktima sa walad impluensya na alak na nagawa su aksidente. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Tricycle driver at talapos laga niyang bubultang Jed National Road, Barangay Tuliao, Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Christian Poserio Carbonel, 36 anyos, wala asawa, residente na sunay na Sitio Kalay, Barangay Tuliao, Dabitlan, Baloy. Si Katoya talapos na black Honda TMX 155 motorcycle. Yamamanihuan na Jaime Fertis Lalata, 39 anyos, walay asawa, anggap itrabaho, tan anggap pumat sa buong branton na lisensya, kasulong anggap isulong ton na reflectorized waste, tan helmet, residente na barangay Pias, Bali na Mapandan, Pangasinan. Jadi initial investigation na kabatan niya sa may motorsiklo sumamarap jad west direction na natalapos to niya sa biktima. Akagamor na sugata tan kasigas sa biktima jad nandurman party na laman tan si ikatoy batik na Municipal Disaster Risk Reduction Office personnel na Santa Barbara jad Region 1 Medical Center Ciudad Dugupan pian tambalon so agamoran ton sugat. Sa may driver ng motorsiklo so atubakyar tan si katumay sa sugat-sugatan tan si katoya imbate ka jada patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwaran ka tao so grabe na sugat-sugatan na duwaran na akalugan at motorsiklo. Yagawa dya barangay San Pascual, Bali na Burgos, Pangasinan. Sa Rembol, Luganan, Great Toyota Innova, mamanihuan na Aliho Balunso Dumasig Jr. 42 anyos, walaan na lisensya, residente na barangay San Pascual, Dabitlan, Baloy. Tansamay akabanggad sikato sa kaya Black Rosy motorcycle, mamanihoanan na Erickson na Calagno Rodolfo, 29 anyos, wala sawa ang lisensya. Tansamay backride to niyan kinabatig ngaran niya Vivian Gumtang Rodolfo, 32 anyos, wala sawa ang apoy sulungton na helmet ng parang residente na barangay Don Matya sa Dabilang, Baloy. Diyan ginawa na investigasyon na pulis, akabatan niya sa may Innova sumamarap jad north direction, daga niya sa may motorsiklo sumamarap matad south direction. Agawa sa aksidente na only ko lawari jada ni kawigin pason si Innova ya singagan na sa may aksidente. Aga na imano na driver ng motorsiklo, yaon di ko sa Toyota Innova, bang balata si katumala so sa may agakapan preno, singagan na sa may impaka banggato niya. Sa redwaran na motorsiklo, so kagumor na sugat, tan kasgas ada nandurang party na laman, tanin ng white jada Bubunot Community Hospital, jada Bali na Dasol, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na alas 11:30 na Kabuasan na Nasimo Club sa Puola. Yagawa dya Barangay San Mariano, Santa Maria, Pangasinan. Dya initial investigasyon na pulisa.
Akabatan na dakinan Roger Macanas Madyam, 43 anyos, wala asawa, met vendor, residente na abit na lugar, ng sikatoso si Mabi at abit na lugar, aning nang tunya, yan napupulan sa abong, nakaabay tunya, ya kinabatag ngaran niya Hel Bautista Ordunez, 62 anyos, wala asawa, barangay Kagawad, residente na abit na lugar, asib sa Bansupol at oras na alas 12:05 na ngarem, ya indiklaran na far out na SFO1 na Charlie Ariula, Fire Investigation and Team Leader na Bureau of Fire Protection. Tana akabatan na ya saray kagamitan na bitlan na biktima. So apo ulan iamin. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 36 anyos siya laki, inaresto da kaso na child abuse, empeso kag karsel. Kinabat so nareston suspect at ngaranton na Joselito Rosagas sa Navarro. Wala na 11 partner ang kapoy anapan, residente na barangay Poblasyon Bali na Bugalyon, Pangasinan. Si katoy siningkat na Bugalyon Police, kaiba so Regional Intelligence Unit na Provincial Intelligence Team na Pangasinan. Base at biskag na warrant of arrest impact na Regional Trial Court, First Judicial Region Branch 68, Lingayen, Pangasinan. Yawali pitsaton na Pebrero 23, 2025, Makalanor din Sungay na Republic Act 7016 o Special Against Child Abuse Exploitation na Discrimination Act, Anti-Child Abuse tan sikatoso asintinsian la na korte sa may suspect sa walad kustodiya na Bugalyon Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringlan rin katipukulan niya balitad lokal, antis na yung dapag adasare balitad nasyonal, wadyan ni Repigaran Paymano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025! Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan, Pangasinan.
maabig ya kabuasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 ya kabuasan. Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares tan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Oras po natin, alas 5:21 ng umaga, 5:21 na po. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Napatay matapos pagbabarilin ang isang dating mayor at veteranong mamamahayag ng armadong salarin sa loob ng tahanan nito sa Kapitolyo ng Kalibo, Aklan nitong Martes ng gabi. Sa report ng Kalibo Police, kinilala ang biktima na si Juan Johnny Dayang, 89 years old, residente sa barangay Andagaw, Kalibo. Si Dayang ay isang dating alkalde ng Kalibo, naging pangulo ng Publishers Association of the Philippines Incorporated o PAPI, dating reporter at kolumnista ng Balita at Tempo sa ilalim ng Manila Bulletin Publishing Corporation. Ang biktima ay dineklarang dead on arrival sa Rafael Tumbocon Memorial Hospital, sanhi ng mga tinamong tama ng bala sa katawan, partikular na ang tama sa kanyang likuran. Nagsilbi siyang mayor ng Kalibo mula March 1986 hanggang January 1987. Bandang alas 8:30 ng gabi, ayon sa pulisya na nangyari ang insidente. Habang nanonood ng telebisyon si Dayang sa loob ng kanyang tahanan, nang biglang dumating ang naka-helmet na suspect at nakasuot ng itim na jacket. Armado ng hindi natukoy na kalibre ng may armas, ay bigla na lamang pinagbabaril ng suspect. Ang nasorpresang biktima na dugo ang napalupasay sa kanyang tahanan. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang di kilalang suspect na tinutugis na ng mga otoridad. Ayon kay PNP spokesman Colonel Jean Pajardo, bumuo na ng PNP Special Investigation Task Force o SITG para sa mabilisang ikariresolba ng kasong pagpatay kay Dayang at isa ikakaaresto ng suspect. Kinundinan ni Pajardo ang insidente at sinabing masusi ng iniimbestigahan ang kaso. Samantala, maaaring mariing kinundinan ng Presidential Task Force on Media Security ang pagpatay kay Dayang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinumpirma mismo ni Vice President Sara Duterte na nakatanggap na siya ng sumon mula sa Office of the Prosecutor kaugnay sa reklamong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation o NBI na may kinalaman sa kanyang pahayag na may inutusan na siyang tao upang patayin sina President Marcos, First Lady Marcos at Speaker Romualdez sakaling ipapatay siya ng mga ito. Ang pagkumpirma ay ginawa ni BP Sara sa isang interview sa Southern Leyte Martes ng gabi. Kinumpirma rin ni Prosecutor General Richard Fadullon na ipinatawag na nga nila ang Vice Presidente hinggil sa gagawing paunang pagdinig sa naturang kaso sa May 9 at May 16. Matatandaang noong Pebrero, una nang inirekomenda ng NBI ang paghahain ng mga kasong inciting to sedition at grave threat laban kay Duterte matapos na aminin sa isang online press conference na may inutusan na siya upang patayin si PBBM. Gayon din ang may bahay at pinsan sakaling magtagumpay umanong planong patayin siya.
Sinabi pa ng Vice Presidente na hindi biro ang kanyang sinabi. Malaunan nilinaw ni VP Sara na hindi niya pinagbantaan ang buhay ng mga Marcos at maliciously taken out of context lamang umano ang kanyang mga sinabi. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang 101 milyong peso na halaga ng marijuana mula sa isang shipment na galing ng Thailand at dumating sa Manila International Container Port. Ayon kay Deputy Commissioner for Intelligence Group Juvimax Uy, nakatanggap ang Bureau of Customs ng derogatory information kaugnay sa nasabing kargamento, kaya agad itong hinarang sa Manila International Container Port o MICP sa bisa ng kautusan ni Commissioner Bien Rubio ng Custom. Sa 136 na balikbayan boxes, nagsagawa ng 100% physical examination sa 5 sa mga ito at doon nakita ang 72,178 grams ng dried marijuana leaves na mayroong tinatayang street value na higit 1 milyong piso. Ayon kay Uy, idineklara ang mga kargamento na naglalaman ng personal effects at household goods. Sinabi ni BOC-CIIS Director Vernie Enciso na ang 5 balikbayan boxes na isinailalim sa inspeksyon ay unang minarkahan bilang naglalaman ng beauty products, assorted shoes at assorted dress. Ang 5 balikbayan boxes ay may lamang 2 medium boxes na mayroong 13 heat-sealed transparent plastic bag na may lamang marijuana. Kumuha na ng samples ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA para maisailalim sa confirmatory testing. Habang nagpapatuloy ang full inventory sa nalalabi pang mga kahon, ibinalik muna ang mga ito sa container van at nilagyan ng padlock at sinelyuhan. Ang mga consignees, senders at recipients ng kargamento ay mahaharap sa reklamong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na ang pag-aresto sa isang Chinese national na umano'y may dalang surveillance equipment malapit sa tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC sa Maynila ay nagpapatunay sa mga naunang babala na panghihimasok ng mga dayuhan sa paparating na halalan. Ang Chinese spy ay inaresto ng National Bureau of Investigation nitong Martes. Natagpuan ang spy equipment sa sasakyan ng suspect na nakaparada sa labas ng main office ng COMELEC sa Intramuros. Sinabi ni Tolentino na ang pagkakatuklas sa isang international mobile subscriber identity na catcher sa loob ng sasakyan ng suspect ay direktang ebidensya ng patuloy at mga tagong operasyon ng China. Sinabi rin niya na ang development na ito ay nagpapatunay sa findings ng Senate inquiry noong nakaraang linggo kung saan nalantad ang pagsisikap ng China na makialam sa mga demokratikong proseso ng Pilipinas. Ayon kay Tolentino, punong may akda ng Senate Bill No. 2951 o ang iminungkahing Counter Foreign Interference Act. Isinusulong niya ang mas malakas na batas para gawing moderno ang luma ng anti-espionage framework ng bansa na mula pa noong panahon ng Commonwealth. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kaugnay niyan, ikinalarma ng Malacanang ang pagkaaresto sa Chinese na may dalang equipment. Sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hinihintay na lamang ng Malacanang ang pinal na resulta ng investigasyon.
Sa kabila nito, ipinauubayan naman ng palasyo kay Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pagpapasya kung ipapatawag at si Chinese Ambassador Huang Xilian para paliwanagin. Magugunita ng isang Chinese na inaresto ng NBI matapos mamataan na umaaligid sa tanggapan ng COMELEC. International Mobile Subscriber and Identity Catcher na may kakayahan na makakalap ng sensitibong data at impormasyon tulad ng text, mobile numbers at tawag sa telepono. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Miyerkules. Oras po natin, alas 5:31 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Benesiamia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:36. Nakabuasan pa'y patuloy na programan Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Siyempre saray nakolopyo da sayang programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor ati magtipangasinan Dennis Muharis. Kay bamat ditanad technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday tan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Araw po ngayon ng Huwebes, Thursday. Unang araw ng buwan ng Mayo, 2025. At ngayon po ay araw ng yung pinagdiriwa natin na Labor Day o araw ng mga manggagawa. Dumamay kina may manlilibor at hospital. Dumaman. Ano nga ba ang bag natin pinagdiriwang itong araw ng manggagawa? Tuwing ika-1 ng Mayo sa Pilipinas, ito po yung ating pinagdiriwang at ginugunita, kapaborito Errol. Sa okasyong ito ay binibigyan parangal ang mga lahat ng manggagawa sa buong bansa, buong Pilipinas. Subalit kasabay ng masayang selebrasyon ay naglipa na noon ang mga pagtitipon-tipon ng iba't ibang mga sektor na manggagawa upang isatinig ang kanilang mga hinaing. So nagumpisa ito, kapaborito Errol noong 1903. 1903. Noong panahon na yun, kasalukuyang nasa ilalim tayo ng pamamahala ng Amerika. Sa taong Mayo 1, ay sama-samang nagmarcha yung mga manggagawa papuntang Malacanang at mahigit 1,000 manggagawa na itinatag ang Union Obrero Demokratika di Pilipinas. So yun pala yung unang itinatag, yung Union Obrero Demokratika di Pilipinas. At least ano yan isang paalala lang din na itong May 1 ay hindi rin basta-basta inlagay sa kalendaryo at pinagdiwang na lang. May kasaysayan. May kasaysayan at
yung mga iba kasi hindi na nila alam yung kasaysayan, bakit mayroon Basta alam tayong- nila, May 1, Oo. Labor Day, holiday. yung mga iba ay nasa gilid ng dagat, gilid ng ilog, Which is nagsa-celebrate. nisi-celebrate. Kasi kinmanatan, celebration na May 1, manla po ng samanla no May 1 Labor Day, jad luyag tayo, pistay dayat mat. Pistay Dayat on. Kaya yung tinatag na Union Obrero Democratica de Pilipinas, sila yung humingi ng mas maayos na kondisyon sa kanilang mga estado bilang manggagawa. Noong nalarma na ang gobyerno ng Amerika, ngayon nilosob ng Philippine Constabulary na kinabibilangan ng mga Amerikano at mga pangulo nito, itong si Pero anong nangyari kay Dominador Gomez? kung kasi illegal kasi yung kwan niya yung pagtitipon. Kaya sila ay pinagtabuyan ng mga kung kasi mga authority. Mga authority. So ngayon ang ang kahilingan nila noon kwan din pinakinggan din makalipas ang 10 taon sa pitsang Mayo 1 din 1913 nabuo ang Kongreso Obrero de Pilipinas na pinangungunahan ni Hermenegildo Cruz. Dito pinaglaban ng mga manggagawa ang 8 oras na trabaho kada araw. Doon pala nag-umpisa yung 8 oras na pagtatrabaho ng mga manggagawa o mga obrero. Hindi pumayag yung mga manggagawa na yung mga batang manggagawa yung pwede silang magtrabaho. Yun ang isang pinaglalaban nila noon. Kaya't may kasaysayan po itong ipinagdiriwang natin na Labor Day o araw ng manggagawa sa buong Pilipinas. Na ito po ay dahil doon sa kahilingan ng mga binuong sektor itong Obrero Democratica de Pilipinas. So 8 oras pala ang kahilingan. 8 oras ang trabaho. Lalo na sa gobyerno. Pero sa pribado naman, merong mga 8 hours. Pag lumagpas ka, overtime pay na yon. Oo nga Kaya gumawa sila ng batas, yung karapatan sa seguridad sa trabaho. Ito yung Labor Code Article 279 sa konsepto ng regular na employment. Hindi maaaring tanggalin ang ang employer ang isang manggagawa kundi bigyan mo ng din yan yung pagkakataon na mag-explain kung mayroon bang mga rason bakit mo tanggalin yung isang manggagawa. Ibigyan mo ng rason kung bakit mo tanggalin sa kanyang trabaho. Supporter. Oo. Ng isa. Hindi yung hindi tulad supporter nung isa. hindi. Kaya tinanggal. Ganun ba? Political accommodation. Political accommodation. Yung pinagdiriwang po na Labor Day ay karapatan po ng mga pagbibigay pugay sa manggagawang Pilipino. Ayan, kaya nga yung iba ang ginagawa sa pamamagitan ng pagpapasalamat may mga extra bonus na wala naman sa usapan o kaya extra bakasyon with pay, mga ganyan sa gobyerno naman ganun din, binibigyan sila ng bonus at merong per dime. Batay yan sa Labor Code of the Philippines. Per dime. Pero sa nangyayari ngayon,
imbis na taasan pa yung nakagisnan na per dime, nakagisnan yung naipractice na nung nakaraang administrasyon sa lalawigan, nung pumalit nga ito, yung mga magagaling, binawasan yung per dime ng mga manggagawa. Hindi lang binawasan, pati yung mga empleyado yung mga empleyado pinagtatanggal. Yung mga nagtrabaho. Lalo na diyan sa may sa may hospital na ang ginawa lang naman nila nakipaglaban. Lalo na nung panahon ng COVID. Pero nung 2022, pagkatapos matapos ang eleksyon at napalitan ng administrasyon, pinagtatanggal. Yung mga manggagawa pinagtatanggal. Kaya yun yung mga dapat natin yung isipin tayo mga Pangasinense, yung mga ganun na pangyayari. May pamilya mga yan, di ba? May pamilya din yung yung nagtanggal sa kanila, may pamilya. Yung iba nga hindi nila nakayanan, may mga nagbigti. Diyan sa Binmalay. Diba meron yung nagbigti diyan, nagpakamatay. Dahil sa stress. Dahil sa stress, siyempre wala tinanggal sa trabaho. Dahil wala siyang yung pangsuporta sa kanyang ngayon, pamilya. Paano na yung pamilya nun? Paano na yung kanyang anak, 'di ba? So yun yung mga kasi nakakalungkot na pangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan nung nagpalit yung administrasyon. Dahil yung sabi mo kanina na sila po ay nakipaglaban. Kumbaga sila yung sila yung sundalo. Sila yung sundalo na pumunta sa isang enkwentro. Sila yung naka-front kasi. Ngayon, sinakripisyo nila yung kailang buhay. Sa wakas, pag-uwi nila, okay naman ang kailang kalagayan. Ngayon, nagpalit yung general. Yung mga nakipaglaban, pinagtatanggal ng bagong general. Tingnan mo nga yan, instead na mahalin niya yung mga tumulong at nagsakripisyo para sa bayan, tinanggal niya. Anong klaseng yan? Pag-iisip yan? May puso kaya yan, yung nagtanggal dyan? Sa kanila? Wala sigurong walang pakialam. Dahil pinaghinalaan na tumulong nung panahon ng COVID, 'di ba? Kailangan mo makipagtulungan dahil meron kang sinumpaan na ikaw ay maglilingkod sa taong bayan. Yun ang hinala niya, tumulong. Kaya tinanggal. Yung pala tumulong nung panahon ng yung pandemya, COVID. Tumulong sila. Sila yung nandiyan na umiikot at naghahatid ng mga yung pangangailangan ng mga bawat Pangasinense. Tingnan mo nga yan naman tapos sasabihin nila, sino ba yung mga tinanggal? Wala naman sila masabi. Sabi lang, marami. Nagsalita nga yung mga iba siguro yung nagsabi niya baka PWD. Hindi niya naririnig kung sino yung mga naglalabas ng yung saloobin. Kaya yung nagsasabi na hindi na lang masasabi kung sino yung mga tinanggal. Nauna pa diyan meron nga yung tumawag sa kanila galing diyan sa opisina ng Kapitolyo. Sinabi niya na pinapatawagan po kayo ni sir at pinapabalik po kayo. Di ba? Ang sabi ng naman, yung mismong tinanggal, bakit po kami pababalikin? Itinanggal na nga kami diyan. Di ba? So, yun yung mga taong mga nagsakripisyo at pagkatapos ng 2022 pinagtatanggal. Ikaw naman, no? Hindi mo naririnig? Siguro matanda.
Siguro PWD ka. Eh, anak mo nga nandyan eh. Sino bang tumulong sa kanya noon? Di ba? Oh, sino bang tumulong sa anak mo? Na nandyan hanggang ngayon. Parang wala kang utang na loob. May nag-text dito. 0967-4539. Okay. Mga sirs, may karapatan ba ang mga job order kung tinanggal sa trabaho from lalin ng Urdaneta City? Ang job order kasi parang ano yan contractual. Correct. Nire-renew yung iba every 6 months. Oo. Meron pa nga 3 months. Oo. No, asam pala kontrata, no agda rin nyo, nga pula. Pero bilang empleyado at pumirma ka sa kontrata, kung hindi pa tapos yung kontrata mo, hindi ka pwedeng tanggalin. Ikaw ay pinoprotektahan ng batas. Yun nga. Pag nasa ano ka pa, nasa covered pa ng contract, baka yun pwede mong habulin. Oo, pwede mong habulin. Pwede kang magreklamo. May karapatan bilang manggagawa ayon sa Labor Code of the Philippines. Pero pag tapos ng kontrata mo, ayon sa sinabi mo, kung ayaw ka na i-renew, wala kang magagawa. Yun po. Alas 5:51. Good morning nga pala kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Kahit na busy. Abala. Congratulations nga pala sa sa LGU Mapandan. Meron silang natanggap na award noong April 25. April 25, okay. Noong April 25 diyan sa may Metro Manila sa The Manila Hotel. Patungkol sa sa may iginawad ng 2025 Saludo Excellence Award for National Outstanding LGU. Ayun. In terms of programs and projects implemented. Yeah. So umaapaw yung mga awards na natatamasa ng mga taga-Mapandan. Bukod sa LGU, si Mayor Carl mismo ay binigyang parangal din. Bilang 2025 Philippine Leaders Award for National Outstanding Mayor of the Year. So maganda yung kanyang pamamalakad, yung leadership. Kaya nabigyan ng parangal. So congratulations po sa inyo at congratulations sa buong Mapandinians dahil sa mga awards na yan. At talagang nakikita ng mga national agencies o may mga privado rin private sector na talagang nagtatrabaho itong si Mayor Carl Christian Biga at siyempre nandyan din ang Sangguniang Bayan members na sumusuporta sa anumang programa ng kasalukuyang administrasyon dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So congratulations po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Sir Felix, good morning at sa ganon din si Sir Jeffrel. Kumusta na po kayo? Si Sir Darwin, good morning. Okay, mag-exercise muna tayo. Kapaborito ay Errol. Take it away, Engineer! Ni talara, wag talara. Tuwing umaga, Edsare kasiksikanan nyo. mag-exercise tayo. Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Tuwing umaga, Magandang umaga sa Team Patak 10-0 dyan sa bayan ng Kalasyo, Pangasinan. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Mayor Vice Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Elias Villanueva.
14, maswerte. Councilor Manny Datuen. Kini may makapoy, makapoy. Kinuya pa mo kasi tayo kini. Atalpak mo. Atalpak. Hardison Sorian. Uy, si condolence nga pala kay Give Me 5. Si Councilor Jose Loresco. Kasi yung brother niya na namatay sa ibang bansa, inuwi na diyan sa nandito na, nakarating na dito sa Calasiao. Ayan, si Mike Taste 1-2. Yes, Mike. 1-2. Councilor Mike Season. Yes, Mike. 1-2. Ganon din kay Vice Councilor Nestor Gabrielio. At ganon din si ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan mamaya. Manok. Number 4. Manok. Ng bayan. Ito pag mo may manok, ditan. Letter. Ate space. Space. Ayan. Manok, number 4. Ayan, si Kyle Arthur Arta Valduisa Gaspar. Good morning sa inyo. At ganun din good morning kay outgoing Councilor Gerald Especial. Official. Special na serbisyo naman. Correct. At si Councilor PG De Vera. Akin ay medyo manlot yan. Walang iwanan, magkaisa sa Team Pataka 10-0. Diyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Oy, malapit na yung barangay pista mo diyan sa Barangay Macabito. Sino bang kondyan? Sa isang bukas na. Atris. 3 a 4 yata yung pista nila dyan at siyempre itong si Kapitan Saldi Bauson parang sila yung nagtatrabaho para sa nalapit na barangay pista nila. Pero yung mga naman barangay family masisipag mga yan, nandyan din. Ang kailang suporta kay Kapitan Saldi Bauson. Kahapon nga narinig ko, basura nyo, itapon nyo, hakutin ko. Itapon mo ang pasaway. Hindi, hanggang po lang pasaway dyan sa Macabito. Si Kapitan yung pasaway na basura. Itapon. Narinig ko nagdadrive ng garbage sa truck Ganyan talaga Talagang yung aming puspuso to may serbisyo barangay to. Si Kapitan Saldi Bauson. Kanyan si Kwandalantiat wala na niya award aray barangay official at sa kilatan si Kapitan Saldi. Good morning mo tadakinan Kapitana Marit Velasco na barangay Banawang. Wala na ba yung paggalagalang aso? Itinali na ba ni Kapitan Asyong? Ano nasasabi ito mo? Mahirap may kyan, may puli na may aso at walay kintumat nanlapuan ton may history. Baga jaya Kapitan Asyong history lang naman. Ano bang masama doon? Kaya nga Mylene Espilita. Ayan, Mylene Espilita, good morning. Kabanleg Biloria Catherine. Ayan, good morning sa inyo. Ems Mendoza, good morning. Binaflor Reglos Lalusin. Kasario. Ayan. Good morning. Si Sario pala. Hindi Kasario. Si Sario.
Sara Casario. Si Saryu. Ayan. Aha. Is watching. Good morning. Villaflor, Reglos, Lalusin, si Saryu. Ayan. Si Mar Pascua ng Dasol, good morning. Magina Corda, good morning. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning ka. Dennis Cairol. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao, good morning. Roger Kenyano is watching, good morning. Si Susana Marcos de Leon, good morning. Roby Carduna. Si Ejelin Doktor, good morning. Roger Kenyano, good morning. Yung mga Marcos, si taga Kwanto, taga Malacanang. Hindi, may Marcos din yan sa Impanta. Dasul. Oh, may mga Marcos dyan. Hindi, ang Marcos sa Ilocos eh. Ay, Ilocos, akala ko sa Malacanang. Robert Carunungan, Mando Cross. Singaan na amo. May basig ko, kaya ka Robert Carunungan, Mando Cross. Ni man, matapalindag. May alamot, kaliwan sa amin anawot niya, Ken. Panangibaga. At Ken, siyempre, no, may lamuyot kundi ya panangibaga. Malambing mo ta. Malambing. Robert. Dumama. Masyadong may Robert. Kamu ay aduwama. Dumatulog. Kinto matalol to. Okay. Antes tayo nung dapat. Gada saray karomanya balita informasyon ha. Tanani. Sing batan tipay ay so in text da jay. May papasabi damat. Ida. Ani pa kared sa tay. Naksawan ira Kalamor. Yeah. Lima at Arawin Barangay. Nan pasahiran na Amitlo, nan Arkalara tricycle, 300 kada sa kaya biyahe. Nan interda balot itik ken atay anto yan to. May solicitation. Na-aprobaan data solicitation. Si interda 300. Kitan ka. Nane, asing batan tayo, tanibasa tayo may text, kaya relabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangayin din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan
para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan, pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido man. Napagmon ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putrosan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:10 na kabuwasan, patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre saray nakalopyo da sa iyang programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Yan technical control, wadtan si Engineer Richard Gutierrez Ulanday, tan si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Good morning, dakinan Bustamante Binji. Ayan, is watching. Si Maki Mapalakapak Soria. Oy, Maki Boy, dita na Mapandan. Mapandan. Kanayunan RJ Jimenez. Yan. Di, taga Barangay Jimenez. Ay, Barangay Jimenez. Good morning. Si Risa Rabara. Taga Dasolia, Rabara. Si pare Cesar Mendoza, dyan po sa may San Carlos City. Kumusta na? Kumusta ka na? Pare Cesar. Speaking of San Carlos City, ay yung alala mo pa ba yung death anniversary ni former mayor, late Mayor Julian V. Resuello. April 18 yun. 18th death anniversary. Kasi April 28 nangyari yun eh. Hindi, April 30. 30 ba yun? April 30, 2007. 2007. 2007, okay. So, kuan po, pangilan na? 18. 18, 18. 18 years na ang lumipas. Magmula nung pinagbabaril at pinaslang si late Mayor Julian V. Resuello dyan sa may plaza. Siyempre ang nakaugalian ay silang pamilya, magkakapatid, ay dumalaw sa puntod ni late Mayor Julian V. Resuello, na siya po yung arkitekto na tinatawag nila dyan sa may San Carlos noon, at siyempre nung siya mayor, talagang binago niya naman yung mukha ng San Carlos na dati ay talagang madilim noon, bago siya naupo. At halos walang kwan dyan, yung nagpapatayo ng kailang negosyo dahil nga noon takot sila. May halong takot, may kaba. Siyempre kahit na malit na mga sari-sari store, pinapasukan ng mga armadong kalakihan, at siyempre pinipilit na magbigay ka ng ganito, magbigay ka ng ganyan. Ay mga iba, utang sila, hindi na sila magbabayad dahil yung nga tinatakot yung mga negosyante. Maraming mga nag-close na mga negosyo diyan sa San Carlos. Ano yan? Si kuanan Mayor ayo yun sa caption tumatad sa may impost tumat. Kay iba may picture na late Mayor, may mga may gesture to ya mangkaway, may account niya. On. May wala sombrero to. Hindi, leather jacket. Leather jacket. Leather jacket. Sa kwanto ng Mayor Ayoy, we can forgive but we will never forget. The best mayor of San Carlos City. Ayan. Laban mo ay laban naming lahat. Ito ang San Carlos ibinangon, naging progresibo, naging tahimik, at minahal. Hindi makakalimutan ang kabutihan na iyong ginawa para sa iyong pamilya at sa pinakamamahal na kababayan at syudad ng San Carlos. Kaya nga nung si Mayor Ayoy on that time, 2007, siya po yung tumatakbong mayor, at vice mayor po si Julian V. Resuello, late Mayor Julian V. Resuello. So, ipinakita ng mga San Carlinians yung pagmamahal nila doon sa pagpaslang kay late Mayor Julian V. Resuello. Ang turnout ng boto noon talagang grabe, landslide si Mayor Julian Resuello, na hanggang nung dumating yung 2010, nung nag-re-elect, ganun pa rin, sabi nila
yung pagkapanalo ni Mayor Ayoy simpatya sabi nila noon. Pero pinatunayan ni Mayor Ayoy yung kanyang leadership. Kung ano yung mga programa ng kanyang ama noon, yung maong ama, ipinagpatuloy niya at dinagdagan niya. Yung peace and order talagang inasikaso niya yan. At lalong dumami yung mga negosyante na nagpatayo ng kanya-kanyang mga negosyo, mga mall, mga yung mga food chain, yung 3 food chain nandyan na di ba? Yung mga banking institution nandyan na sila diyan nakikita na talagang lalong progresibo ang lungsod ng San Carlos sa ilalim po ng pamamahala nitong dalawang magkapatid, si Mayor Jolier Ayoy Resuello at ganun din ang Vice Mayor, si Vice Mayor Jose Resbog sa Resuello. Si konto dyan sa kaya imposto ng Mayor Lamat, in loving memory of the life and death of the late Mayor Julian V. Resuello, sa kabila ng matinding hamon, siya ang nagbigay liwanag sa madilim na San Carlos, kanto. Oo, yung sinabi ko. Walang takot siyang sumasagupa sa mga naghaharing elemento. Ayan, At ipinakita na may pag-asa ang kanyang syudad. Sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay, itinuloy pa rin niya ang laban para makapaglingkod sa bayan. Noong April 30, 2007, siya ay pinaslang sa plaza at sa harap ng mga taong nagmamahal sa kanya. Ito na marahil ang pinakamalagim na pagpaslang na ginawa sa isang opisyal ng San Carlos. Ayan, Di malilimutan ng San Carlos ang iyong kabutihan at iyong pagmamahal. Today, nung April 30. Kahapon. Nung kahapon, today we commemorate not just your death, but we celebrate you life worth lived. Isang buhay na pumukaw sa mga puso ng San Carlenians. We love you, Papa. Kantonan Mayor Ayoy Resuello. Ito pag ikaw ay nagbalik tanaw, anong mga panahon na nag-uumpisa pa lang na maglingkod, itong si late Mayor Julian, second to Jayet, isang madilim na sumasagupa sa mga naghaharing elemento at nagpakita na ang syudad ng San Carlos ay may pag-asa. Correct. Kaya nga ang pinairal ni late Mayor Julian V. Resuello, yung kanyang political will. Kasi napakahirap lalo pag baguhan ka sa pagka-mayor at siyempre nandyan na lahat yung mga masasamang elemento. Paano mo ngayon masasawata ang mga ito? Ikaw, mas kilala mo si Mayor Julian. Siyempre, kaaro niya maong. Kaaro kitan, ang Vice Mayor nitan. Antam ugali to. Correct. Ng Mayor Julian. Kaya nung siya ay naupo, ang sabi niya, ipairal ko ngayon ang aking political will. Para sa ganon, protektahan ko ang aking mga kabayan laban sa mga masasamang elemento. Kaya't pinakita niya yung kanyang political will hanggat nawala yung mga masasamang elemento dyan, mga pagnanakaw ng mga iba't ibang mga hayop dyan. Dahil kilala yung barangay Baliti noon, Baliti. Nandyan yung mga kinakatay ng mga baka dyan sa barangay Baliti noon. Pero nung naupo na si late Mayor Julian V. Resuello, unti-unti na rin na lumisan yung mga masasamang elemento. Kaya't sa ngayon, ayaw ng mga taga San Carlenians na bumalik na naman doon sa dati noon na pinamumunahan ng yung ngayon. Dati ba? Nang tumatakbo? Di ba? Alam na alam nila yan.
alam nila yung mga nagdala ng mga masasamang elemento diyan sa San Carlos noon, 'di ba? Ganon, Kuya Manny Season. Kilala din yan. Alam niya ni Kuya Manny yung pangyayari noon. Oo, dikit din ni ano yan. Oo. At Dikit saka ni Mayor Julian, nasa tabi rin lang na lagi noon. Oo, at saka Aton ang tato, so agawan ng saman ang tato tay. History na San Carlos. Correct. Antes siya nyo si Mayor Jolly. Antanan na Kuya Manny Season sa istorya. Ang tato mo sa siguro na may totoo. Oo, manuuli ng saman. Diba? May babaganan na Mayor Ayoy, wala ray totoo sa igawato at mga masasamang elemento kanto. Ang tato namin, ang tato history dito sa San Carlos si Kuya Manny Season. Kanya no pa istorya mo si kaututan, agaman salita, siyempre ang tamla. Agawan Kuya Manny Season. Ang tatutan niya amin, antes siya nyorong bilang mayor si dating mayor Julian Virgilio, ang tato istorya ditan, ang tato ya aratay ang gapoy negosyo ditan ya halos ang gapoy negosyante ng ula ditan ng sama nagauman Kuya Manny Season. Tibat lambangat na Evelyn Flaminiano, good morning sir, kwanto jay. Leonardo Balawing, good morning. Wala may kinjay, miss call nung kupan on to number ya. Please kwanto. Paano si Jerome man ang ibagay kinlamatan? Inaso ko la ikin, lamay, basam la. Ako nabasa. Good morning na lang po dyan sa may bayan ng Bugalyon kay Mayor Priscilla Meli Espino. Magandang umaga po. Mother knows best. Siyempre, ang pagbabalik. Ang pagbabalik, anamit lamat. Hindi, aman maykin kasi. Tagline. May tagline na Mayor Jumel. Anamit kanto. Anamit lamat. Siguro ito, amay kinlante, marakap serbisyo lamat. Good morning ada si kayo dito. May Team Espino Madriguera. Good morning. Ayan, good morning po sa inyo. Anto konto jay. Basan tamay kin jay, amay ini man ni paakarad sa tay intiks da. Nya ay nalmukla. 0956-8439. Good morning mga sir. Don't mention my name. Mga financial assistance ni Moon. Ano jay? 300 ang binibigay. 3 bisis ka pa pabalikin. Ay, kontrata at tricycle kulang na. Kwanto? Sa barangay Mapulo-Pulo pa kunin kay sila. Kwanto? Meron pa pag magpa-check up ka sa RHO, papuntahin ka pa sa Bicol, Bayambang, Agi, almost. Kaya ito is RCIT, kwanto tanay. Ito Lara ang gapo Lara kay ang gapo pamasahe kwanto. Papunta sila doon, papupuntahin ka pa nila. Yan ang sumbong sir kwanto. Okay. May Mapulo-Pulo inariya bali kasi Bayambang. Mapulo-Pulo o San Carlos. Kasi aga kabisado sa barangay kasi dita ajat third district pigaran tayo barangay ditan. Tantayo kasi maliber. Pero ay sugabay kon nalinuwan awata si kwanto malanti ay 300 labat. So interda financial assistance. Aga ulate sa kaya tuo yaong karon na financial assistance to ang tukawran. Kailangan. Correct. Okay. Natan saya ibabaga nasare kampo da kampo tuyay kinadigalingay at king kuno saya itarda bawat butante at 2,000 kuno or 1,000. Akin balet. Kini para dinartan Amay saliwan na buto. Kuno
ta wala may card. Amay amay ID. Yawa may lupa to. Ya ara may arom at pinalat-pilat dala. Kumagay, sari tutumot, sekonda mo lanti, say gabay may serbisyo. Correct. Pero no wala mangita na kwarta, laan da. Pero sa ibuto da, may serbisyo na lang. Natan yun niya ay. Tasay kwanda malante at uman sa panangitar da kuno aking balot, ayaw ang kakaraw na financial assistance. Amit luda, ya pinampawil-pawil nan arkila na tricycle. Bigara tricycle. Ay, kulang lang. Sa kulang. may 300 labat yung interview. Agay mo laya. Kanyan, untan, so sa may pakaningning da, ed Pangasinan. No pangkaukulan mo, itdanda ka na sa may katiting. Ya kulang ni, ya pamasahim. Sanda kayo, Ken. Ipila yung malamay Alibaba. Natan sa Ken, ibabaga da, ini dangko financial assistance manay. Pigara, 300. Anitan. Untan ta, so sa may gabayo, ya leader, tipot lang bungat, at saray taga Pangasininsi. Tanong lang po sa ating mga kababayan sa Pangasinan, gusto nyo pa ba yung ganyan na leader na kapag kailangan mo, nangangailangan ka ng financial assistance, 300 lang ang ibibigay sa'yo, pupunta ka pa sa napakalayong barangay, mag-arkila ka ng tricycle. Imagine tayo, kinay, papawil-pawilan da ka ay. 3 beses na bumalik. Hindi po babalik yung isang tao. Yan mo lang agaman abang mo na agaman mangkaryade tricycle, tagawada. May gasolina eh, pawil-pawil eh. Correct. May oras eh, no tanira ni Masinger, kailangan da, no mangitar kayo, iteriyo la. Correct. Ganito na lang, ang ibibigay kong example. Kung yung elected barangay ka official, na nag-submit ng kailang mga yung resolution. Request. Mag-request sila ng project. Sa loob ng 3 taon, hindi pa nila nakukuha yung project. Kahit kaya katiting naman lang na buhangin, wala pang naibibigay sa mga barangay. How much more sa inyong mga maliliit na tao? Kaya ang tingin sa inyo, ay napakakitid. Ang tingin sa iyo ng nakaupo ngayon na namamahala sa Pangasinan. Napakakitid. Tingnan nyo yan. Kailangan mo ng financial assistance, nangangailangan ka ng financial assistance, ang ibibigay 300. 3 beses ka pa na bumalik. Napakalayo. Yung pinunta mo kung sakasakali. Nag-arkila ka pa ng tricycle. Wala may binilan sa kay. Wala naman may hospital. Okay, ito yung pangalawa. Yung magpa-check up ka sa RHU, Rural Health Unit. Papupuntahin ka pa sa Vical Bayambang. Pupuntahin ka. Ngayon, pupunta ka doon, magpa-check up ka. Bakit pupunta ka pa doon? Sa Vical Bayambang. RHU na nga eh. Di ba? Ba't kailangan mo pang pupunta doon? Doon ba yung mga mga equipment? Yung kwan lang? Doon ba yung mga equipment? Yung sa Bicol, Bayambang. Kung Bicol Bayambang sinasabi la, doon sa Bayambang District Hospital ito. Bayambang District Hospital. Bakit? Hindi ba malapit itong Pangasinan Provincial Hospital? Na pinabayaan nila? No, lakita na PPH ballot. Ano sa inyo ballot Kaya nga. Ano sa inyo serbisyo data na may may ambiance sa aliwalan untan niya kin. Diba ang purpose nga ng isang maaliwalas, malinis na hospital, tamang patambal ka lang tempiano bali-bali mat so na may unabig kang tampol. Hanggang po ibatik ta katitan natin at kan ay naaro may problema ni nanang mo may lugar, may matakal, may aliwaliwalay dating to lanti, aliwaliwalay itsura to. Lanti. Nadadala na nyo siguro tanta wala da gilig na karsada. Kanyan si katutan ng nanyulatan. May comparison labatla nasa tay impan ulay da atan sa may impan ulay na espino ng nanyulabatla. Antoy nandumaan. Nandumaan. Sige naman balansi.
Correct. Kanyan jud tumbok ya ay sabi panamili ay naning ningyulatan na atan at kumon iya karyo sa kanunutan nyo ya say iliknog tayo amay mangiter na sa may duga ya serbisyo at luyag na Pangasinan tapen untan at ada kayo gatin-gatinan na ani asikarani so sa may man uli di tanay nga saya ay so intex da siya sika tayo ya 300 labat amit no da yung pinampawil-pawil natan 300 ami ilang pawil. Siyempre, aanapan tayo ang babangil alamat, dokumento. Nayari man. Kanyan na ningyote nagagawa natan agagi. Sikila so sa may makakaobserba, sikila so sa may makakaimatunid sa atan. Nani, singbatan tayo mamaya ating tatalakayin yung yung amay managpalikdo ya kinmat di tabi maloy. May managpalikdo. Aso nasatay kinay kinmat sa opisyal managpalikdo issue. Managpalikdo issue. Nani, singbatan tayo kaya relabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad na pangat lakas.
nating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas. Mas pinatindi. Mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:36 na kabuwasan, pahipatuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Saray nakalupida sa iyong programa. Good morning pa rin po sa inyong lahat. Ako pa rin ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Terulingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang dalawang co-pilot natin, si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Meron yung issue dyan sa may Binmali, Pangasinan. Kaugnay dito sa isinisiwalat nitong dugi-dugi. Tagadangol, kamulabat. Tagadangol. Sinasabi niya na meron daw plunder case itong si Vice Mayor Simplicio Sammy Rosario. At atanya plunder case kuno. At tungtungon la no Ken. Biyernes. Nabukas. Pero at manaya at atan may clarificatory hearing. Gabay ito ni babagatay clarificatory hearing at aman may Ken adengelinda ningnda raman so siguro aramay insubmit ya complain at aramay ebidensya no walay bulat to. Atan iman aliwan sa may ibabaga tutay tagad Binmali ay na disqualify ito may ibabaga tuya so say clarificatory hearing ay isa pong proseso. Proseso nga hindi yung may kinyatampol may lante walay disqualify o walay ato ka kuston tampol hindi po hangga po anatan clarificatory hearing is a procedural step in preliminary investigation. Tandaan mo tan aw may tagadangol datan si Cash at tagadangol datan niya agton ti babagato ni say inkaso tula at kinan Mayor Samiya masulok lan limara. Kada sakay kubang mangikaso. Tapos nagugunuyan mangikaso lalamat. Natan sa babaga to tapinantitay puntutan so inkaso to ay inpibiyang to pati man sa kontrata. At plunder kuno. Plunder tayo babaga ta kini. Arara may irireklamo to. Wala rin, siyempre, wala rin presyo mo at itutupat to.
in add to man, in plus to. Eto, Santo ibagaya, plunder. ag mo natatalosan mo gagawa mo, ibabagam, Mr. Casto. Ha? Kasto. Kas. At napagyakin, kailangan na magtanong ka sa mga abogado na kilala mo. Magtanong ka, marami na mga abogado dyan sa paligid nyo, di ba? Tanungin mo kung ano yung clarificatory hearing, anong ibig sabihin niyan, ilagay mo sa kukuti mo kasi, at saka itanong mo rin kung ano yung plunder, magkano yung amount, kung sakasakaling mag-file ka ng kasong plunder, ano po yung mga procedure Nese, dyan? kwanto lang mo dyan ay, in preliminary investigation in the Philippines, a clarificatory hearing is a non-formal. So, non-formal proceeding. Non-formal proceeding. Hindi po kasama doon sa proceeding yan. May dangol. I-google mo nga. I-google mo. Yan. Tanongin mo kay Attorney Google. Yan, kay Google mo. Hindi yung tinatanong mo sa pulpul na abogado rin dyan. Nakilala mo. Say purpose. Kanto, ate clarificatory. Say purpose. To clarify facts and issues that are unclear or require for further explanation. Kaya ikaw, Casto, bago ka magsalita, bago ka manira ng ibang tao, isipin mo muna kung may isip ka. Hindi kasi may eleksyon. Eleksyon kasi, kalasin na ipakasalanan dalaad sa ate sa kaya too. Lante, tapenadora labat. Atan so itutupag dan issue natan at kinen Vice Mayor Sammy Rosario. Antada kasi kiyan mabiskog amin lawarin barangay at talaga na yalalaan to ay grabe. So to tanlakap-lakapin da. Labir tanay. Kaso akin si katuloy laban Alante. Maong nokin, ditad barangay to at Manalo. Lante, ditad presinto to lang ingan, ditad presinto to. Unyay sugaway nyo la, Mr. Castro. Mandaringal ka man bilang, ula ka diyay, di stasyon. At, kiyan, may tiputan da kalabat. At, imbitante mo, at si Vice Mayor Sammy Rosario. Tapi anong tanat nalinawan once and for all. Once and for all nalinawan. Hindi, ang gano on tawag laba dya. Atay kenditan, atay mangibabagaya walay plunder case nan Mayor Sammy. Ate Tabimaloy. Tabimaloy. Kanyan na tani dakalapanisyan pati ken simbahan ditad dakalapanisyan la wala ra susara may kinmet ginagawa mi aliwa kanyan na ate baba nga ba dakala panisyan dito bimaloy sigaw mo ditan la may karaw ka lang may saliw na sa may may 2000 tapauho may kabayo may kinta tapian ng tanet may ulakad sa barangay diretso. Gano'n ako siya rin. Ngayon, nga pulay tiwala, nasa raya umbalid si kato, di maba niya konsyalitan, wala tutit mo. Siya rin. Kanyan nga pulay tiwala dad si kato. Awi balat, ake pantitiwala na sa may kinditan, leader ditan. Antoy walad si kato, ate pandiral. Pagkira lang to, agara manisya. Agara manisya at sa. Jad karakala, ikakaso to kinan Vice Mayor Tan, karakala irereklamo to, asenta to, makalay simpatya. At saray totoo. At sararata na ginawa yo, timagay, so rating to te amo to ay. Hangga po. Kimasil si amo to. Hangga po. Mas lalon panang day aro at kinan Vice Mayor Sammy Rosario lalayngan. Correct. Ata antada si Vice Mayor Sammy Rosario at maong ginawa to bali na bimalay. Kanyan aro
Nasaratay Tagadtanad Bimali, Pangasinan. Okay. Alas 6:45. Merong text na naman dito, kapaborito Errol. Sige, Dyan basa. Galing dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan. Sabi dito mula sa number 09674483, naimbag abigat kada kayo DJ ti Radyo Pangasinan. DJ. Kaya't may nga Mr. DJ, kanto tayo. I have a request. Kanto kaya't may nga ipadamag kanyayo nga gatangan ni Congressman Celeste ti tutan. Medyo sa nga puro aribo kanto kada may isa nga butante tuaya kasi si kwanto jay ang sabi niya rito number to uli mo pa 09674483 so last digit to 4483. okay, ang sabi niya rito magandang umaga sa inyo DJ ng Radyo Pangasinan, sabi niya. Gusto namin na iparating, tatagalog ko lang at Ilocano. Tagko na talusan. Gusto namin iparating na bibilhin daw ni Congressman Celeste ng 10,000 kada isang butante sa Sual. Grabe ito, kung totoo man ito, gano'n po totoo ito? Ay, grabe naman. 10,000 bawat butante. Kung saan nagili kabalag tutan? Kung sakasakali, ilan ba yung butante sa bayan ng Sual? Pagpalagay natin, ang butante dyan sa bayan ng Sual, 30,000. Higit pa yan, higit pa. Rough estimate, 30,000 na butante. Kung 30,000 doon sa 10,000, magkano na yun? 300 million. 300 million. Ipagpalagay natin na ganyan ang ubusin ni Congressman Celeste daw para sa pagtakbo ng kanyang anak para manalo. Saan niya babawihin yung naturang halaga, kapaborito Errol? So yun ang dyan di ba ang sabi ng COMELEC, bawal ang pamimigay ng pera o any vote buying o ano man yan kung mga material na bagay. Batay na rin yan sa batas na nakapaloob sa may election Omnibus Election Code. Kung totoo bakit may mamimili ng 10,000? Kung totoo man yan. Pwedeng kung may magreklamo, pwedeng ma-disqualified sa pagtakbo ng yung anak ng congressman diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ano bang meron sa Sual? Ayan ang tanong. Ano bang meron sa Sual? Bakit nakalaban niya na yung isang Celeste? Yung tinatawag nilang godfather. Ngayon, yung anak naman ng congressman ang kalaban. Alam mo kasi, noong 1992, tumakbong mayor si Boying Celeste dyan sa bayan ng Bulinaw. Naging ang kanyang naging katunggali noong 1992 yung second termer mayor na si Macho Caase. Sino ba itong si Macho Caase? Ito yung ama mismo ng asawa ni Congressman Art Celeste. Dito nag-uumpisa ang pagiging yung ng politika ng Celeste sa Bulinaw. Diyan nag-umpisa. Pero yung congressman ngayon 2001 yata tumakbo. Tapos naging rin yan naging Liga President din. Yes, At sa kailang siyempre na nakuha nila yung first district bilang sila yung namuno diyan sa first district.
gusto nilang kunin na naman yung lungsod ng Alaminos hanggat nung nakuha na nila, naagaw nila yung Alaminos City. May 2019 may tumakbo ring mas mataas na posisyon. Tama ba? 2019. 2019. Si Congressman Art Celestine tumakbo na gobernador. Tama. At ang nakalaban niya si incumbent mayor on that time, si Governor Amado Pugi Espino III. Ngunit Aga na lunggaring. Nung 2022 election, gustong kunin na naman ng Celeste ang bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya tumakbo itong si dating congressman, dating mayor ng Bulinaw, at siya ay tumakbo dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Sinasabi nila siya yung operator dyan sa larangan ng politika. Ngayon, anong nangyari? Yung respeto at tiwala ng mga taga Sual dahil sa magandang pinakita ni Mayor Dong Kalugay, minahal nila yan, si Mayor Dong Kalugay. Analunggaring lamat. For the second time, analunggaring lamat. Ang sanatan, ay sa pangatlong pagkakataon, yung pamangkin naman, tama ba? Pamangkin nung lumaban ng 2019. 2022. Hindi, pamangkin kasi magkapatid si Congressman tsaka si Congressman Boying so yung anak naman ng lalaban ngayon, pamangkin. Diyan sa Sual. Sa Sual. Pero bago kasi nung 2022 may tumakbong Celeste doon sa Agno. Yung nakaupong congressman on that time. Si dating Congressman Noli Celeste. Siya yung nakaupo na congressman on that time, at siyempre pinalaban siya, itinulak siya dyan sa may bayan ng Agno para labanan itong si Mayor Gualberto Bongkil Sison. Ngayong 2025? Ngayong 2025, Celeste rin naman yung kalaban. Itinutulak. Yung itinulak na naman. Celeste pa rin. Ngayon. Sa Agno. Lumaban kay incumbent Mayor Sison. So, Celeste na lahat. Ano ba ang meron? Taga-Dagupan tan, di ba? Taga-Dagupan. Si... dating manager na irigasyon. So, yung ano ba ang meron sa mga coastal municipality, bakit gustong sakupin ng mga Celeste? Yung ang katanungan nila para walang siguro para walang sagabal sa mga pagtransport ng asin galing sa ibang bansa. Gilatan. Siyempre, kung may sagabal, di siyempre, alisin mo yung sagabal. Para tuloy-tuloy yung pagtransport ng asin, di ba? Kaya ngayon, nagtataka ang mga taga First District sa Pangasinan, saan kaya galing ang pira ng mga Celeste? Bakit biglang lumago ang kanilang yaman? Ang sabi ko naman dyan, ang sabi ng mga kabayan natin dyan, habang may alat ang dagat, hindi mauubusan ang Celeste. Siyempre asin, di maalat. Wala na, may gawaan inyalis dala, di ba? Alam mo, diyan malad Ken. Bulinaw. Habang may alat ang dagat. Yan. Kaya gusto nilang sakupin ang mga coastal municipalities. Bahala na kayong mag-isip kung ano yung sinasabi naming asin gusto nyo yan. Sa kanila na yung Bulinaw, matagal na sila, 1992 pa, ilang dekada na yan.
Gusto nila sa kanila yung Alaminos. Si Listing nandyan, anak ng congressman. Sa kanila yung first district, congressman ang nandyan. Hindi na napapalitan. Silang magkapatid ang nagpapalitan. Gusto pang sakupin ng Agno. Gusto pang sakupin ng Sual. Saan pa? Coastal Municipalities. Baka gustong sakupin na naman yung Burgos at Dasol Infanta. Aba! Diyan nyo na makikita. Magsisilatawan sa dagat ang mga asin. Hoy, good morning at sararamay wajani ya kantabay. Good morning. At sayay Facebook live tayo. Eto, basahin ko lang. Si Ron Tuates, good morning. Si Milagros Conte, good morning. Maabig ya kabosan kuanan Sir Ben Gab Hobillanos. Si Willie Miranda. Pilo gayo pay abil lisenaryo. Say anting garante jay si Kuya Wills Carwash dita nadbunuan gaset. Oy, thank you po Uy. Kuya Wills Carwash, bunuan gaset mampakarwas sa paditan. Sarag to siguro ipakarwas Kuya Isiken pare Dennis. Hindi, malinis lang muling kway. Ay, avid listener tayo ko no. Thank you po dyan sa may Kuya Wills Carwash. Inariya Bandaya, Kuya Will. Will. Ayan. Si JM Ballesteros, good morning. Bangos Festival speaking. Congratulations sa may successful. Successful kalutan at dalan. Nung umulan, ako'y nagsip antamay patang. Aramay karag. Yan, imuran at kwak kanto. Ay, grabe dyan social media. Wala ang ibaga. No say nang gawa nyo dyan downtown. Imuran, agadi wala na yung sirumanda. Ang kapot may uran at kilabat. Blessing laba manaya. Tuloy ang ligaya. Ayan. Grabe, ilang daang libong ano yun? Tao? Marami. Halos 100,000. Dyan sa may New Divinesia. Grabe. Nagan Kimera may nakisaya ang bawat Pangasinense, Dagopinyo, at mga Pangasinense, mga bisita. Si Kuanan Jules C. Mar. Jules, so nga rin to, si, tapos Mar, so kinakakarga na pili to. Good morning mga idol. Mandibati larandwa ang gano in laban ya barangay Kagawad si Attorney Ampay Da. Siya rin. Siguro ay may dyan bimaloy. Bimalitan. Okay. Gano lang, mga tanod labat. So, laban ng tuya. Nawala eleksyon na tanod, natalo. Nante. Okay. Ampay da ko, no. Ang pula maladla may oras tayo pasin sa kilid sara may aram ya viewers tayo tani mayamay ang kuha na ba sa amin sa bilay kin kasi pamatay tayo sa programa sara kaulop yo dasayan na kabuasan. Ako po ang inyong paborito Kuya Errol Jurado. Bakter yung lingkor at Magtipangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Palaganas. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspe Gutierrez Diga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!